11 katao kabilang ang 4 na babae na aktuhang nagsusugal sa lamay sa bayan ng Mangaldan. Sundan sa report. Arestado ang 11 katao, kabilang ang 4 na kababaihan matapos maaktuhang nagsusugal sa magkahiwalay na lamay sa barangay Salay at Usyem sa Mangaldan, Pangasinan. Nabisto rin ng pulisya ang iba pang paglabag ng mga dumalo sa lamay. Bukod sa pagsusugal, walang social distancing at karamihan walang suot na face shield. Lumabag din sila sa umiiral na curfew hour. Nakita namin ang daming tao, tapos ang daming lamisa na nagsusugal sa lamay. Patuloy ang panawagan ng pulisya sa publiko na makiisa sa kampanya ng PNP kontra sa iligal na sugal. Tumanggi na magbigay ng pahayag ang mga naaresto. Sasampahan sila ng kaso. Patuloy ang paalala ng pulisya na bawal ang social o mass gatherings kabilang ang pagdalo sa mga lamay. Pinagbawal talaga yan kasi nga yung sa lamay talaga, yung nandun lang is yung immediate family. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.